This is real. It naman. Hi guys. Yan. Medyo clear na. Ang liit naman ng text dito. Ang hirap naman mag-share dito. This is real. Wait lang. Ano ba to? Okay. Hi guys. Clear ba? Naririnig ba ako? Ang hirap kasi mag-share. Ang liit kasi ng ano to, ng icon ko. Sobrang liit. Yo! Hello, Talents TV. Ang hirap mag-share. Hindi ko ma-share. Ang liit kasi ng icon. Ano daw? Almusal. Ay, hello po, Camille. Camila, channel 0.7. Hello po, shout out sa lahat. Shout out sa 4 viewers ko. Pa-shout out. Ayun, Camila, channel 0.7. Hello po. Okay ba yung ilaw? Or kailangan ko ano to, palitan? Ano pong ganap? Hindi ko alam eh. Ay, sige po, kain lang. Yan, ito yung ginagamit ko guys sa ano to, sa vlog ko. Yung Huawei Nova 5T. Ano po next vlog nyo? Mag-order ako for ano to, online, tapos deliver nila dito sa bahay. Siguro 4 na drinks kasi hindi naman siya sponsored. So cheesecake ba? Cheesecake at Yakult series yung bibilhin ko, 4 lang. Ano foods mo diyan? Sa baba,
Kumakain na sila. Ako mamaya na lang. Ano to, gulay. Gulay yung pagkain. Pork steak. Wow, sosyal. Sosyal naman sa pork steak. Per canned goods na lang natira. At least 'di ba, meron ka naman canned goods. Yung sa iba nga nahihirapan na sila mag-budget kasi hanggang April 30. Live stream ko nung. Hi Josheng D. Hello po for watching pa. Oo nga Kanina isa lang Akala ko nagloloko yung connection ko. Grabeng hirap talaga pula dito. SM Lazaro. Pero success naman, ATM now, makatapos. Grocery. Talaga? Ilonggo? Kamusta kamo dira? Mga Ilonggo, tani, mahalong kamo gid ha? Grabe na din coronavirus. Di may lang early kita nag-lockdown ng mayor naton. Happy. Pila. Hi, Talents. Kumusta? Hello po. Ay, Ma'am Shitets. Hello. Yan. Hindi na po blurred yung yung video ko. Ito pala yung ginagamit ko, yung Boya. Ito yung sinasabi nilang dead cat. Wait lang. Yan. Ito yung dead cat. Nice cam. Ay, thank you, Creator Core. Cellphone lang gamit ko. Ito, Huawei Nova 5T. Ito yung dead cat, yung sinasabi nila. Ito sinaksak sa microphone. Ito, wait lang. Ayan. So, ito talaga yung itsura ng ng microphone ko. Tapos, ito yung condenser tinatawag nila. Lagay mo na siya dito. Tapos, Type-C kasi ito. So, hindi na kailangan yung mga connectors. Tapos, ano pa ba? Ito yung ring light ko. Medyo malaki siya. Sa Shopee ko to binili. Medyo ang iksi lang ng stand niya. Hi, Yon. Ano to? Yon Tai. 1995. Hello po. Shout out. It was in your show. Patining. Sana bili. Ito. Sa mall ko to binili. Ito, Boya. Yan, Boya. Sa mall ko to binili. Nasa 2,200. Meron pang isa nito. May connector naman siya. Pero ito yung pinili ko kasi very handy lang siya sa akin. Saksak ko lang. Type-C kasi ito eh. Kasi yung port ko kasi hindi applicable sa yung ordinary na cord. Talagang Type-C talaga. So, ito, okay na sa akin. Sa Henry's ata yun. Henry's Cam sa Mega World dito sa amin. Huwag kayong bumili sa online. Ang hirap kasi sa online. Hindi niyo ma-test yung quality ng ng microphone nyo. Kasi minsan, yung ibang sa online, defect na yung yung sa loob mismo. Nadadaya nila. Kaya, mas maganda kapag sa mall talaga kayo. Medyo mahal siya, pero worth it naman. Tamsak dan. Ay, Cheng, wait lang. Saksak ko lang to. Ayun. Hello po, mic test. Nasaksak ba? Oo, nakasaksak na. Okay naman siya. Ito yung ginagamit ko parati sa vlog ko.
yung boya ko. Kapag yung connector or may mga cords, kasi nakakabwisit din yung mga cords eh, kapag may microphone ka, at may parang mini flash sa cam. Ito yung sinasabi nilang bracket. Yan. Oo, ito yung bracket. Lalagay mo lang dito siya, tapos ito magla-lock na talaga. Magla-lock na siya. Tapos ito yung lalagayan ng parang stand. Parang lock na din. May warranty. Oo, may warranty siya. Good for one year. Oo. Nandun pa yung box eh. Tinamad ako ang kunin. Tapos, ito yung stabilizer ko. Ito nakita ko siya sa Facebook. Pero, ang mahal nito sa Facebook eh. Nasa 2,000 something. Yan. Medyo mabigat to kasi nandito yung weights. Para hindi mag-shaky yung to. Tapos lalagay mo lang dito. Pero nabili ko lang to sa Shopee. Nasa 700 lang. Type A lang to eh. Class A pala. Class A. Class A. Sana all. Ayo! Shout out. Hyrie Arellano. Tama ba? Sana all maputi. Hindi, ring light lang yan. Baliw. Nadadaya ng ring light. Ito yung nakakita nyo, yung skin tone ko. Ito yung sinasabi nilang warm. Ito yung mostly ginagamit ko. Tapos, wait lang. Okay, warm. Ito yung bright, yung white. Ito yung white. Tapos ito yung, ayaw ko ano tawag dito. Parang yellow. Ito. Ito yung bright. Ito yung warm. Ito yung warm. Tapos, ito yung white. Ito yung yellow. Yun. Hi po. Hi po, Angie. Bahada ba? Bahada. Hi po. Minsan nakasilaw yung... Oo, nakasilaw talaga. Pag mag-vlog, patingin ng... Oo, parang nag-makeup. Oo, parang nga. Kaya kapag kapag yung content niyo is makeup tutorial, ito yung mga background. Ito yung mas preferred, yung medyo dark para at least ma-highlight yung yung face niyo. Tapos nasa timpla din 'yan sa sa blending ng ilaw. Ito, 'yan. Parang pumuti ako lalo. Sa akin kasi kailangan ko 'to para at least yung product kasi ma-highlight ko. Ano pa ba? Parang yun nga eh. Mga dato kapag kapag magpa-product launching ka. Tapos minsan napapanood din ako na sa mga YouTube kung paano nilang i-angle yung camera nila, yung positioning, tapos paano i-bird's eye view. Medyo mahirap din yung setup kasi kailangan i-testing mo muna bago ka mag-vlog shoot para hindi kasi masayang yung time mo. Bakit red background? Gusto mo ba palitan ko? Pwede kong palitan kung gusto nyo. Okay lang bang purple? Wait lang, palitan ko lang ha. Ayan, purple. Guys, patamsak ng video ni host. Ay, thank you. Di ba?
Eto, maganda din kapag ano 'to, kapag, nagvo-vlog kayo, yung medyo pastel or neutral colors para at least ma-enhance niyo yung complexion ng skin tone niyo. Tapos, ano pa ba? Marami ako dito, eh. Yung gray, maganda din yung gray. Yung hindi masyadong dark gray, basta medyo light lang. Tapos huwag kayong ano 'to, mag-background na yellow-green. Parang nagmukha siyang parang ano 'to, green screen tawag dun. Lagi sa vlog. 6 AM na ako nakatulog, kuya. Pinalit ko talaga. Dito less than na po tamsak. Gusto niyo oh, rainbow wala meron akong nakita pero poster type siya. Parang 3D, parang 3D gano'n. Yung mahirap kasi sa ano 'to, sa poster or wallpaper, um, makikita yung ano 'to, yung parang kusot. Every 5 minutes host change. Ay sige po, sige challenge. Sige, sige. Dami idea sa vlog. Yung CP ko is Huawei wait lang, nasaan na yun? Kunin ko yung ano 'to, yung kahon, wait lang. Aray, yan. Ito, Huawei Nova 5T. Ito yung ginagamit kong cam. Yung RAM niya is ano, 8 GB. Tapos yung ROM ba? 128 GB. Maganda 'to, yung Huawei, promise. Maganda siya for vlog. Na-search ko sa ano 'to, sa mga vloggers, sabi nila, ito yung pinakamaganda so far. Hindi lang siya maganda sa video, sa sounds, for vlog, kundi sa games din. Napaka-smooth niya when it comes sa games, grabe. Ano pa ba? Waited 30 seconds. Every 5 seconds. Hindi, I mean gamit eto, yung Huawei Nova 5T. Sponsor daw ng Huawei. Sana nga, alam mo. Gusto mo magpalit ba ako? Ito yung gray. Yan, maganda din 'to yung gray. Ito yung pinili ko kasi maganda yung ano 'to, light lang siya, hindi siya yung loud na colors. Ito, yung green screen, yung sinasabi nila, ito yung kung gusto mo talagang ano 'to, may effects or yung background mo parang nasa beach ka or nasa concert. Ito, matinding editing skills talaga kapag marunong ka talaga. Ito yung ni-record yung green screen, yung green background. Oo nga, kaya pala malinaw. Oo, kaya malinaw. Mga boss, naka-smooth ng skin mo. Oo, ang smooth niya. So, magpalit na ako ng background. Ano ba called? Ay, meron ako dito pink kung gusto nyo. Pero try natin yung khaki. Ito yung khaki. Lang, maglalagay ako. Ayan, khaki. Ayan. Maganda din to, yung color niya. Parang mas lalo yung focus yung itsura mo.
Oo, daming manok dito, promise. Host, please. Yung ayaw nga no, palitan ko yan mamaya yung title ko. Ang hirap kasi magpalit dito. Shout out pala sa 13 viewers, ayan. Haba ng oo, marami dito. Kaya minsan naiinis ako dito kapag ganitong oras, sobrang ingay nila, sobrang ingay. Tapos, maingay sila ganitong oras hanggang hapon na. Tapos, mga 7 a.m., ay 7 a.m., mga 6 a.m., nag-iingay sila. 3 a.m., yan, nag-iingay na din sila. 12 midnight, ganun din. Grabe nga, alam talaga nila yung oras. Kung kailan sila mag-iingay. Manok na pula. Oo, pasensya na. Saan ka I'm from Iloilo po. Iloilo po. Yan, maganda yung kaki, di ba? Ito yung nagustuhan ko din. Ito yung nahihirapan ako mahanap, yung kaki. Kasi bihira lang ako makakita ng ganito. Buti nga meron. Felt cloth pala to guys, yung ginagamit ko for background. Felt cloth. Hard po to. Pwede ding soft. Meron din ako mga soft doon. Loads. Pagkain? Ano lang, feeds lang. Actually, meron din ako dito mga rabbit. Kaya pala oo. Ayan oh. Hindi kasi, nung birthday, sabi ko, parang gusto kong maghikaw. Kasi para mukha akong astig, hindi ako mukhang bata. Kumakain ba? Ay, sino? Yung manok? Hindi. May special, may feed sila. Ewan ko anong tawag dun. Highlights ka. Sarap manirahan sa province mo, Manila. Oo. Actually, yung mga bisita ko dito from Manila, nung pumunta sila dito, dun sila nibago sa Iloilo kasi hindi siya yung the usual na from airport pa lang, grabe na yung traffic. Dito, yung airport namin talaga, sobrang province sa province at sobrang layo. Tapos smooth lang yung yung traffic. Siguro may traffic naman dito, pero it takes only minutes lang. Tapos usad na yan. Tapos tuloy-tuloy na. Tapos yung maganda din dito, yung hangin. Presko yung hangin. Sobra. Lalo na kapag gabi, sobrang lamig dito. Lalo na kapag medyo malapit ka sa dagat, mga bundok, puno, yun. Tapos yung seafood namin dito, napaka-common lang, sobrang common. Yung talaba namin dito, makikita mo talaga sa lahat ng kalsada, lalo na yung sa place namin. Nasa 60 pesos lang yung talaba namin per serving. Tattoo? Hindi ako pwede sa tattoo kasi sensitive yung skin ko. Nag-try ako yung henna tattoo sa Bora dito. Tapos after 1 week, parang lumobo yung tattoo ko. Oo, baka. Kasi sa dugo namin may allergy talaga. May allergy, nung ko lang nalaman may allergy rhinitis ako. Tapos yung kapatid ko na babae, may allergy din sa henna. Sa henna, sa pakulay ng buhok, yung hair dye. Tapos allergy din siya sa pusit. Siya nga pala, yung pusit dito, kapag may pupunta dito na from Manila, ayun, yung hinanap talaga nila, yung dried pusit. Meron dito, dried pusit, tapos bagoong, tapos dried fish. Yun lang. Ano pa ba? Gusto niyo bang pink na background? Papalitin. Wait lang.
Yung iba kasi, gumagamit sila yung parang frame para at least ma-hold yung background nila. Ako kasi plywood lang ano to, yung wall ko. Wait lang. Feeling ko maganda yung pink. Wait lang. Yan. Pink. Ito maganda din. Yung light pink lang. Wag lang yung ano to. Yung sobrang liwanag na pink. Ay, Barbie. Sabi ko na nga, Barbie. Ito yung ginagamit ko, yung pink, kapag yung bina-vlog ko, mga Japan. Kasi yung Japan, di ba, ano to, Sakura. Ito. Tapos yung mga, kapag yung mga milk tea or mga brands, more sa mga pastel color, yung label nila or brand. Ito yung ginagamit ko din. Ito maganda kapag ano to, sa mga girls, kapag nagme-makeup. Kasi light lang yung ano to, yung color niya. Tapos ang ganda sa ano to, sa video. 'Di ba ang cute ng pink? Nag-test nag-test thumbnail ako sa sa Facebook ko. Tapos ito yung mga choices, yung pink, blue, tapos yung dark purple. Ito yung mas nagustuhan nila, yung pink kasi ang gandang tignan sa video. Ay, ito pala soft. Ito yung soft felt cloth. Yung tatlong ginamit ko, hard yun. Medyo mahal yun. Ito, medyo less ka lang ng 20 pesos. Kasi sobrang nipis lang to. Sobrang nipis. Sobrang liwanag. O, di ba? Hindi ko alam kung pwede ko siyang ma-adjust. Wait lang. Ayan, pwede ko siyang ma-adjust. Yan. Parang lalo siyang na-enhance yung skin tone mo. Meron pa nga ano to orange. Orange yung color. Kaya lang ano to, ang loud ang sakit sa mata, yung orange. Baby pink. Oh, parang ganun, baby pink. Kasi yung hot, hindi ko pa gusto ko i-try yung hot pink. Kaya lang parati siyang unavailable. Pero feeling kong masakit yun sa mata kasi hot pink. Ay hindi, hot pink ba yun or magenta? Yung royal blue din maganda. Yung medyo maliwanag yung yellow. Yellow, red, yun. Tapos yellow green, liwanag. Yan. Ito yung light na ginagamit ko for ring light, yung bright light. Kaya medyo yan. Tapos yung orange, ayan. Kung gusto yung medyo makeup talaga, ito yung mostly ginagamit sa mga makeup, yung ganitong color na ring light. Pero kung gusto mo talaga ma-enhance yung kaputian mo, ito yung warm. Tapos kapag medyo dim lang konti, ito yung light. Light lang. Wag. Oo. Gusto ko nga i-try yung green eh. Kaya lang ano to, medyo pangit siya. Tapos yung dark purple, ang pangit. Ang pangit ng dark purple, parang patay. Parang may patay. Yung black, bihira ko nakakita mo nagba-black na background. May nakakita ko ilan, pero
medyo pangit siya kasi parang yung ulo mo na lang nakikita, hindi yung dito mo, yung sa shoulder. Tapos kasi mostly sa taste test vlog, yung leveling nila dito talaga sa may bandang chest. Para at least yung highlight mo dito yung mukha. Lalo na sa makeup, ganun din. Yung leveling nila, parang ganito. Tapos close up lang sila. Ganyan. Hindi ko alam kung anong epekto ng ano to, ng dalawang ring light. Mas maliwanag pa siguro. Magkano yung investment mo dyan? Mahal, hindi ko din alam. Mahal-mahal din. Kasi bili ng stabilizer, hindi ko naman nagamit. Siguro, estimate na natin lahat na gastos ko, 5,000. Yun. Lahat-lahat. Background, ring light. Ay, wait lang. Hindi 5,000. Siguro, 8,000 or 10,000. Kasi ito yung mahal eh, yung microphone. Sa gamit is 8,000 to 10,000. Pero yung cellphone, 18,000. Ito, yung cellphone talaga. 18,000 to eh, yung Huawei. Ano brand ng hikaw mo? Ito, silver to. Unisilver. Unisilver. Light blue, blue. Testing. Hello, hello. Ito, nandito yung mic ko sa harap ko. Sa microphone ko. Testing nga, walang mic. Testing, walang mic. Wait lang. Ito yung mic ko. Clear ba? Hi, shoutout sa 14 viewers. Hello po. Salamat sa mga nag-like na 5. May difference ba? Paki-check naman bahay ko. Pag wala mic, pangit ba? Depende. Kasi kapag medyo malayo ka sa cellphone mo, medyo hindi nakaka-capture ng ano to, ng ano to, ng microphone sa phone mo, yung boses mo. Parang nilala mo ng background music yung boses mo. Lalo na ako, medyo mahina yung boses ko when it comes sa video vlogs. Kaya kailangan ko ng microphone para at least may condenser kasi to. Yung mga ibang noise na rinig sa labas, medyo nakaka-cancel niya. Kaya yun yung maganda. Kapag may dead cat, nagta-travel vlog ka or nasa labas ka, ito nakaka-cancel talaga yung ingay ng or ano to, yung hangin. Yan, ito yung nakaka-cancel niya. Pero mas malinaw pag may mic. Oo, mas malinaw talaga kasi parang fino-focus niya yung voice ng ano to, ng tao. Yes, see? See ko na lang mo yun. Okay din siya. Kasi kapag ano to, mataas naman yung boses mo, okay naman siya. Kaya lang, lalo na sa mga mukbang, the more na ano to, malaki yung mic mo, yun maganda kasi yung sa mukbang, lalo na ASMR ba yun tawag nila? Yung hindi ka nagre-review, hindi ka nagsasalita, yung gagawin mo lang, yung sound ng kinakain mo. Yun yung maganda. Nawawala ng noise pag may mic. Iba, oo, iba. Pero hindi siya totally ano to, noise cancellation, yung parang fino-focus niya yung boses mo, yung ano to, yung voice mo. Kasi minsan kasi kapag may mic ako or may condenser, minsan ayan, yung manok na naka-capture niya pa rin. Tapos may mga ano to, mga ingay sa labas, minsan naka-capture na din. Kaya yun. Pero may alam ako na meron microphone na
may noise cancellation. Yung parang fino-focus niya lang, yung boses talaga. Yung boses talaga. Hindi ko alam kung anong brand yun. Feeling ko Boya din. Pero hindi ko alam kung meron dito sa Pilipinas. Pero mahal yun kapag ganun. Yung maganda din na stabilizer, yung gimbal, yung sinasabi nila. Brand, check naman ba? Ay, sige po, kain lang. Mamaya pa ako kakain after nito. Shout sa 15 viewers. Hello po. Ay, magpalit ba ako? Ibang color. Mag-blue naman tayo. Hilamos lang yan. Yun nga eh, wait lang. Palit muna tayo ng background. Yan. Ito yung sinasabi kong dark. Yung royal blue. Ito talaga yung mga sa, ano to, sa mga makeup. Hindi. Kinis lang yan dahil sa ring light. Isa lang yung gamit ko pero sa mga vlogs ko, dalawa yung ginagamit ko na ring light. Para mas maliwanag. Ay, swipe mo ah. Yun nga eh. Cellphone kasi gamit ko kaya tuloy-tuloy. Maganda nga tong Huawei, sa totoo lang guys. Hindi sa pinopromote ko or sponsored ako ah. Sana nga sponsored nga ako eh. Wait lang. Gamitin ko yung isa pang ring light para at least malaman mo kung maliwanag pa. Wait lang. Set up ko lang. Di ba? Yan. Ang kinis ko, di ba? Dalawang ring light kasi. Yan. Huawei. Hashtag Huawei. ID pic. Oo, pang ID pic. Di ba? Ito yung ginagamit nila sa ano to, sa passport. Dati ito yung favorite ko eh, yung blue. Kaya lang ano to, marami na akong nakitang mas maganda pa sa blue. I-warm natin. Kasi ang pangit ng white. Yan. Tapos kapag marunong ka magtimpla ng ano to, ng background mo, at the same time yung color ng ring light mo, kung bagay sa video mo. Passport. Oo, passport. Ang palitin natin. Palit. Wait lang.
Yan, maganda din yung gray. Actually, maganda yung gray. Ito sinuggest ng mama ko yung gray. Steady, 1, 2, 3. O, diba? Ito maganda kapag ano to, parang nag-shoot ka lang, nag-photoshoot, yung gray. Di siya yung sobrang loud, yung color na gray. Sakto lang. Parang white siya. Yung maroon ko nga eh, yung maroon, nagiging red siya. Maganda din dito yung cream, yung dirty white or cream. Maganda din. Pero yung mostly yung nagustuhan talaga is yung BB pink, yung kanina. Kasi ang cute ng color, parang napaka-refreshing. Yung kuya ko naman, ayaw niya yung red. Yung red tapos yung yellow. Kasi ang sakit sa mata. Yeah, sinasabihan niya ako, ano to, next time wag na akong maggamit ng yellow. Kasi napakaliwanag. Supportive ni mama. Wala naman sila. Kaya nga ano to, kung ano lang ang yung available, nagbibili ako ng felt cloth. Ayun, tapos tine-testing ko kung maganda, tapos humingi ako ng opinion ng iba kung ano say nila. Ito, yung felt cloth na soft, pwede mo siya i-fold. Pero yung ito, yung hard, matigas siya. Pwede mo siya i-fold, kaya lang yung pangit lang, ayan, magpo-form siya ng lines. Magpo-form talaga siya ng lines. So, kailangan mo talaga i-roll lang. Kaya mahal siya kasi hard. Hello everyone. Hello Niel, John, Buanan. Tama ba? Oh, sorry akong na-murder ko yung mga pangalan nyo. Bisaya lang, oy. Hindi naman ako pure na Tagalog ba. Hello everything. Hello everything. How are you to find out? Uy, grabe sikat na nun si Miss Everything. Nakita ko yung YouTube account niya. Nasa 27,000. In just 4 months. 4 months pa lang siya dito sa YouTube. So, ayun. Galing nga eh. Okay lang. Uy, pasensya na. I hope na hindi niyo ko ibabash. I'm not perfect ba? Mag-Ilonggo ka nga, boss. Ano ba ang Ilonggo ko? So, makakuan kita, mangkayok kita diri sa aton mga fetlot. Diba si Aki gantas ang mama naton na wala tagahimos. Diba? Dapat tanan gahimos naton para okay kita. Para mayad ba? Mayad ba ang ato ng mga ubrad eh. Kag halong gid kamo. Subong kay grabe ang coronavirus ba? Puro ba? Ano pa ba? Gusto mo ba magalit ako na Ilonggo? Walang ya ka. Ganito yung tono kasi yung Ilonggo eh. Pagkadto ko didto, patay na siya. Grabe, gali no? Tapos meron din nga ano to eh. Paano mo nalalaman na Ilonggo ako? Nagsalita naman ako ng Tagalog. Nahalata mo pa rin na Bisaya ako? Ay, mayad eh. Iba talaga yung punto ng mga Ilonggo. Oo, ilambing. Balaan mo, napikon ako si imo. Gusto tagig kay patsyon, ari ng kutsilyo. Pak, agay. Why sila? Why? Isang Ilonggo, Tigbawan. Okay. Tigbawan. Oo, medyo malayo yun. We keep safe kayo dyan. Nakikita yun guys, yung sa mata ko, dalawang ring light. Ayan no. Parang alien yung itsura ko. Ang cute. Hi Marvin. Marvin, ikaw na po. Hayang sayo. Okay kayo, pero walang kayo.
Oh, diba? Okay kayo, pero walang kayo. Sumunod, he. Ay, tapos kapag, siya nga pala guys, kapag bibili kayo ng tela, huwag kayong bibili. Ito yung nagiging resulta niya. Yan, ang pangit. Tapos mag-effort ka talaga mag-plancha. Ang grabe. Grabe naman yung host. Hindi naman ako grabe. Sakto lang. Nanood ako ng Korean drama. Yung, alam mo yon, yung, ano nga yun? Yung Crash Landing. Nood ako ng Crash Landing. Nood ako 8 a.m. hanggang 12 midnight. Napakaganda pala ng Crash Landing. Nakaka-addict yung landing ba? Busog. O kaya ko mag ano to, yung ginagaya ng mga vloggers. It's a girl, Mimi, yeah. Skirt. Puro R yun eh, yung Japan. Ay, ito. Kasi nag-Singapore ako for 3 years. Ganito yung tono yung mga Singaporean, yung mga lokal. Tapos dapat, wait lang, namaos ako. K-pop pa more. Kasi yung sa Singapore, hindi nila mag-gets yung straight English mo. Dapat Carabao English ka. Ito, if you go to the center, you go down, then you would go down, turn to your left, then turn to your right. Then when you see the sign that going up, you turn around, kena. Ganun. Tapos kapag may nakita kang ano to, 'di ba sa atin kuya, kapag matanda, uncle, itin-tin na. Itin-tin, parang mixture siya ng Mandarin Chinese. Itin-tin parang konti lang. 'Di ba British? Oo, meron silang British pero Singlish yung ano to, yung term sa kanila. Tapos ayaw nila ano to, kapag na-instruct sila sa iyo, example, ito yung instructions mo, ayaw nilang paulit-ulit. Tapos sobrang serious nila. Promise. Yung hirap din dun, kasi hindi nila gets yung dysmenorrhea, yung migraine, yung gagawin mo, me very head pain. Cannot go work la. Mayo la. May teeth pain, ganun lang. Teeth pain, stomach pain, leg pain, lahat ng pain. Oh, yan mag-gets nila. Tapos suggest sa'yo yung mga herbal, ganun. Niyaw. Niyaw sa mu minsa? Pukay ma. Yep, I've in Singapore many times. And my bosses, Singapore la. In Singapore, here very stressful la. All the people here in Singapore, very serious. We work hard for our country. We work hard for our future. You know, Philippines is also a rich country. You know what? In Singapore, if you have vehicle already or 4 wheels, you're very rich. You're living in a wealthy family. But in Philippines, many cars, many traffic. So Philippines so rich. So why la? None. Ay, Master. Hello po, Mr. Fernandez. I live you. So mo ngayon, ay, okay lang. Ano ka ba? Babaliwan ako dito. Ito din maganda sa ring light kasi parang, ayan, nakakita yung sa mata ko. Parang nagiging, ano to, alien kayo. At gumagamit pala ako guys ng contact lens kasi malabo yung mata ko. Ang pangit kasi yung kapag nagsalamin ka, kasi magre-reflect siya. Ayan o. Nagre-reflect siya. Ang pangit siya. Kaya yung mga malabo yung mata, nagko-contact lens talaga. Ay, shoutout sa 15.
Ang bilis pala ng oras, 10 minutes na lang. Aray ko po. Magpapalit na ba ako? Me too. Wait lang. Ito guys palit ako ng green para makita niyo kung anong itsura niya sa video. Ang pangit niya, promise. Yan. Ito yung green screen. Hello. Hello, Teshi. Pasensya na